Hi guys! Welcome back to my channel again. So this is Jerra Orano, and then for today's video guys, I'm going to do a unboxing. From online, and then dumating siya kanina, binayaran na din siya dito, binayaran siya ng it's worth of 26.77. So let's see kung hindi tayo na-scam. so I ordered this one from Bigo shop. Ang gagawin natin ngayon is i-unboxing natin, and yan. So, dumating nga siya kanina. So, ang gagawin natin is sirain na natin ito, guys. Right. Ayan. So, ito lang pala siya. So, I ordered for curler hair. Yan. Twist line. 2-in-1. Straightener and curler. So, ano siya, pwede mo siyang gamitin in two different ways. So, pwede siyang pang straighten or pwede rin siyang pang curler ng hair. Tignan natin. Nakakaswang laman. Char. Hindi naman siguro sila ganun. Oh! Totoo nga. Hindi tayo na-scam, guys! Hindi tayo na-scam. Oh my goodness. So, ang tanong ay gagana ba ito? So, do you want me, guys, to try this one? Yeah, let's try this one first before anything else. Hindi man siguro masunog yung buhok ko nito, no? So, eto yun. In-order ko siya from Bigo shop. Hello! So, ayan. So, may guest ako. So, eto, ang ginawa ko is nakita ko siya in Facebook. So, like, maganda, parang nagandahan ako. So, sabi ko, I will try to order. Tapos, nakita ko yung shop, and yung ate ko kasi nag-order na din siya dun sa shop na yun, which is yung Bigo shop nga. Yun, nakalagay. Bigo shop. So, ilalagay ko siya dun sa down below or sa screen. Ilalagay ko para kung gusto nyo mag-order din. Legit siya, guys. Hindi siya scam. So, eto nga. So, meron siyang on and off dito. Ayan, on and off. So, meron siyang, ang pinaka-lowest niya na ano is 140 Celsius. And then, yung pinaka-higher niya is 230 Celsius. Degrees Celsius. Yeah. Yun. So, yun nga. So, ito lang. Wala nang iba. And meron siyang kasamang ano. Wala man lang sila pa consuelo de bobo. Hindi ako i-judge. Dahil hindi naman ako nagpukulot. So, first time ko kaarpihan ko na tayo. Ewan kung babakit. Basta bigla ko na lang siya nakita. Tapos nakita ko siya. So, ay gusto ko din ito. Tapos, okay. So, I on it already. So, on na siya. Hindi naman tayo sasabog na ito, no? Huwag na sana. So, how to do this is to do like, okay, how to, paano siya itataas? Oh, okay. So, yung on and off niya, pwede mo rin siyang gawin parang pataas ng pataas. So, hanggang sa pag nag-230 na siya, mag-off na siya. Yun, siguro. Oh, umiinit na siya. So, I don't know. Oh my God. Okay, so let's do like 140 lang. Ay, natatakot ako yung baka malupit. Oh, okay. Wait a minute. I don't know how to curl. Paano ba ito? So, I think it's about like time.
just... Yeah! Oh, it's curl! Yeah. Pero manipis na buhok ko, kaya ganyan siya. So, ayan. Let's try on the other side. Maybe we can put what to 160. Ay, huwag naman sana masunog yung buhok ko, no? Ayan. Oops. Oh, mainit siya, guys. Ayan. So, nagpapalo na talaga siya, guys. Hindi siya so, hindi lang talaga ako marunong siya. I need to learn some techniques para maging kung paano magkulot. Hindi ako marunong magkulot. Maybe like the other side like this. Wala naman nangyari. So it's better like do like this. Dito ako sa work ko. So, pag nakita ko ng boss ko, dito, yari ako. So, nag-iyat-iyat ako dito. Oo, kumukulot din siya, pero hindi nyo siguro siya nakikita kasi, my hair is like, thin kasi, masyadong manipis yung hair ko. So, hindi siya halata. So, kailangan ko ng spray net. Spray net ba tawag mo? Yung parang pang spray para mag-ano siya. Oh! Oh, I love it! Oh, ayun, ayun. Okay. So, one more and I'm done, guys. It's not curl. Nagko-curl naman siya, ayun. Pero hindi lang talaga ako marunong. So, ayun. Ganda naman siya, guys. Legit naman siya, legit. Ang problema ko lang is hindi ako marunong mag-curl. Pag mainit na, kung dapat mainit na mainit pala siya, tapos konti-konti lang ang ilalagay mo. Yan. Parang nararamdaman ko na naluluto yung hair ko. Yan. Dapat maliit. Try kung makaano siya. Ooh! Ito, medyo kumulot talaga siya. So, sobrang init na nito. Oh, ayan, kumulot siya! So, dapat 180 pala talaga siya. Dapat ko yun. Para kumulot. Okay.
ginagamit ko to guys. One of these day, pag kunyari, may pupuntahan ako, tapos gusto ko magkulot-kulot ng buhok ko. So, ayan. Nag-wave lang yung buhok ko. Mamaya, babalik ulit yan. So, ganyan na. Gusto ko maging ganito. Pero kailangan mo ata ng spray bago maging ganyan. So, ganyan lang guys. Ayan, ayan guys. So, that's it for today. Sa mga kalandian ko, sa kabuangan ko ngayong araw na to. So, I hope na nakatulong to sa inyo. Kung gusto niyo mag-order, so just like punta lang kayo sa browser nyo, i-type nyo yung Vigo shop, tapos piliin nyo to. So, ang tawag na twist line. Siya, meron siyang twist line. Ayan. And then, 2-in-1 siya. Straightener, tsaka curler na rin siya. Ayan. So, ayan guys. So, I hope you enjoyed this video guys. At kung gusto nyo mag-order sa Vigo shop, so just purchase it into their online shop. So, thank you so much guys for watching, and I hope that you already subscribed me. So, yun guys. Thank you so much for watching. And don't forget to subscribe this channel and like this video na rin, and comment if you have a question about the shop. I can teach you, or I can whatever you ask for, just message in the comment box, and then that's it. I will reply you guys. So thank you so much guys for watching. Bye bye. So see you in my next vlog again. So this is Maria Jerra signing off.